What's up po mga bossing? So nandito po tayo sa isang seri ng pagluluto. Tayo po ay magluluto ng tinolang manok. So yan nga po. Tara na po, samahan niyo po ako. Papakita po sa inyo ang mga sangkap natin gagamitin mga bossing, mga bayan ng W. So yan nga po, simulan na po natin ang ating pagluluto. So yan nga po mga bossing, yan na nga po yung ating lulutuing tinolang manok, nakaready na po. So papakita ko lang po sa inyo kung anong mga sangkap natin mga gagamitin. So kailangan po natin gumamit ng sili. Yan. Sili, sibuyas, bawang, tsaka po ang luya. Tsaka lagyan po natin ng kalabasan dilaw. Ayan. Kailangan din po natin gumamit ng tanglad, malunggay, tsaka po itong papaya, tsaka po itong ating manok. Ayan, manok po. Tsaka po paminta, patis, at tsaka po mantika. So, yan nga po mga bossing. Una po, hiwain po natin yung manok. Hiwain po, gigiltan po natin yan. Tapos saka po tayo magbabalit ito. So mamaya ko na po pakikita ulit sa inyo kung naigaya ko na po lahat ito. Tsaka na po natin sisimulang lutuin. So hanggang dito po muna mga bossing. Tara na po. Kahiwa po niyan, tsaka po natin sa mga hugasan. So, ginagayak pa lang po. So, mga bossing, nahiwa na ang papaya. So, kailangan po natin yung pakuluan. Para mamaya, pag nakapag-isa na tayo ng manok, ihuhulog na lang po natin siya ng malambot na. So, ayun nga. So yun nga po, nakahanda na po lahat ang ating mga sangkap natin gagamit sa ating tinola. So yun nga po yung manok. Kaya napahiwa ko na po lahat yung mga sangkap. Napakulo na po natin yung ating papaya. Nahimay na rin po natin yung ating malunggay. So kailangan po natin hugasan ito mamaya-maya bago natin ihulog. So yun nga po, sisimulan na po natin ang ating pagluluto. Bossing. Natin ng mantika. So, yun na, pinalagyan po natin yung luya para mag-isa. Haluin lang po natin. Yun na po, medyo ulit pa po siya. Lagyan na po natin yung bawang at sili. Saka po yung sibuyas na kailangan mo yung sibuyas. So yan nga po, pwede na po natin ilagay yung ating manok. Isa na po natin yung ating so yan nga po yung manok.
Ilawin po natin. Lagyan po natin ang paminta. Ayan. Saka po patis. So mga boss, sasabay ko sa bisa yung kalabasa. Kasi kailangan ko sa kalabasa yung wag-dulig siya. Sa ilang natin natin. Nasa maluto po yung dugo ng manok. So kailangan po natin takpan mga bossing. Tayo na po natin maya-maya. So yun nga mga boss, nahihulog natin yung papaya. Mahala ko naka-apply yung video ko nung hulog yung papaya. Malamang hindi. So nailagay na po natin yung pinakulaw natin papaya. Tsaka po yung ating tanglad. So yun nga po. Kailangan po natin takpan yan para mabilis pong maluto yung ano at nalagyan ko na rin po siya ng sabaw. So pasensya na po na bibura ka bukas yung video ko siguro kanina. So yun nga po, takpan po natin. So yun nga po mga bossing, kailangan po natin bisitahin ng ating laboratory. Kailangan na po natin ilagay yung malunggay. So yun nga po, umuulo na siya mga bossing. Hugasan na po natin yung malunggay. Pasensya na po kayo kanina, hindi po napansin na nakapatay yung video. Hindi po tuloy nakipakita sa inyo para kung nilagay yung papaya at yung kalabasa. Dahil yung papaya at yung sabaw at yung alat. So yun nga po. Lagay na po natin yung malunggay. So kailangan po natin pagpatuloy at palang ito sa malunggay. So yun nga po yung malunggay. Papalapin natin. So ayun nga po mga bossing. Ayan, ang lakas na ng kulo niya. Makalipas nga po 5 minuto. Atin na po siyang bubuksan ulit. At malamang po ulit yung walang problema. Yun. So ano yung natin natin. Tingnan yung manok. So yun nga po mga bossing, luto na po ang ating tinolang manok. So para po sa mga kapag na aking video, maaari po lamang ay mag-subscribe, mag-like, mag-share, mag-comment. At pinutin lang po ang notification bell para update tayo sa ating mga video. So God bless po sa ating lahat. So okay na po ito. Ayan lang po, nag-thumbs up na po ako. Yung lingkod po. So papatayin na po natin ang kalan. Natalig po namin po sa paliguan. Ito po kami kakainan ng mukbang. So, ganito lang po. Salamat po sa inyo mga bossing. H! Ate, ate! Sa kabila yung ano? Huwag nandiyan si... Chilyo. Ayun. Ayaw mo pa na yun. Walang magpa-plato. Ay! Hindi plato. Ay, may iba rito. Relax ka nga. Bakit parang tinakala mo si Tiktik? Wala ang aming Hindi ko naman budol sinabi fight. si Ian ah. Bodol fight!
Oh, hindi ka na. Kaway, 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 kaway. Kaway, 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 kaway. Wala. Wala. Layo niyo yung kanin, layo niyo. Ah, Yan. yan ang niluto nating tinola. Sa ating inihaw na managat. Ikaw na, ano? Sir? Mainit eh. Yan, takal-takal. Tapos salim mong ganun sa tapat. Sarap. Ah, Oh. yung sasabaw, merong lalagyan dito. Dito ka, Nick! Dito ka. Ayun, ang dami. Dito ka. Ayan mo dito, Pat. Oh. Lagyan mo ito. Nalabos natin. Yan, marami namang tupperware yun. Maraming lalagyan, tsaka tupperware. Hindi mo naman ano yun. Kanya-kanya higop tayo. Salang, dalawa. Oo, Dalawa. Kaya kalimutan. Tawan. Meron! May sausawan dyan, dala ko rin. Toyo, oh. Wala pa pala yung tawan eh. Oh, bang. Dalawa. Wala naman laman eh. Ay, wala pa pala sa tawan. Oh, sarap. Wala naman laman. Luloko mo ko. Meron! Masyado. Wala, oh. Ayun na, kinuha na pala yung laman. Pakaya pa, no? Ah, pwesto. Bert. Dalawa ka. Oh. Bang. Ano ka ng tupperware mo? Wala eh. Ay, ano, ang dami, oh. Bang. Store ko eh. Ako ka din, oh. Sige, Ano na? Sige, ba't dito ka pasok ka rin eh? Ito, nakalaki itong pwesto eh. Allah. Ayan guys, oh, yan pa. Luto ka. Sabi ko sa'yo eh, wala, oh. Kaya dyan kita pinapwesto eh. Alam ko, bubuhos mo yung sabaw eh. Eh, kumuha tinola mo. Aba, Wala ba sili yan? Tinola mo? wala nang ano ah. Iniiwa ko Wala na. nang... Kumuha ka na sa ano nun? Ate ka. Ha? Wala sabaw? Hindi, meron ako. Ba, may kamuti pa palang dilaw to ah. Hindi. Kalabasa yung ilaw. Haba ng bighe ah. Ilaw. Maluluto na sa kayo. Pang oras na may gityan. Maluluto na yan. Wala pa. Wala pa eh, kasang ko. 59.99. O, 59. Umobra pa nga yan eh, 101. Yun pa yan. Kasi hindi tayo na rilo. Kala ko tuntok yung sumobra sa ano eh. Hindi yan eh. One pal eh. Oh, Ilaw. ganoon na. Ayun men. Ba? Ayun din. Sipakin niya na sipakin. May kutsara doon. Maraming kutsara doon. Init. Ayun pala sabawan yung kanin din sa ano eh. Sarap po. Naku, dilaw nga. Guys, kain tayo! Ayun. Punta na yung ano. Si Erwin na nag-vlogger. Kain! Kung gusto nyo, sabihin nyo lang, subscribe sa kayo at mag-comment kayo sa baba para mapadala namin kayo nitong mga tinik-tinik. Namin ko yung nabigla. Bigla lang yun. Sundong balat. Kaya nga. Sabi niyo, isang oras. Balik ka rin mo. Kulang pala isang oras. Dapat 2 oras. Kadang ulit natin. Ano mo yan? Dalang uwi sa bunga nga. Ito mo. Sabi ka mong ganun, no? Niluluto ko, men. Ilaw, salam. Big! Talaga.
O, dapat pa ka rin, oh. Yung na, lasin. Joey. Wala pa eh, sabi ko sa kanya eh. Hindi mo nga, sabi ko na, hindi abot sa finish. May nawala pa din eh. Hindi na bintag. Pinangangayak ka ng pusa. Ayun. Nakain niya yan. Kaya po sa? Nakain niya malaking pusa. Kaway-kaway. Oh, pawis na pawis yung dalawa. Oh. Nasiyahan sa sabaw. Saan ba kayo pinagpawisan? Sabaw. Be, hindi ka be! Ano? Saan mo? Buti lang, may kanin pa. Lika, lika.